Hello guys, samahan mo ako. Ang topic natin ngayon ay ang pagkakabit sa ating bahay ng power outlet. Ngayon, ipapakita ko guys kung paano ang pagkakabit nito. Pero bago natin gagawin yun, gawa muna tayo ng ating schematic diagram para mayroon tayong masusundan guys habang tayo ay gumagawa. Tayo sa ating service entrance. Kung ito yung ating service entrance, ito yung ating galing din sa utility natin, supply, line 1, line 2. Ito yung ground natin guys. Meter base. Ground natin siya. Breaker. Yung breaker na to sa loob na ng bahay natin. Mostly sa kasi sa ating mga supply galing sa utility supplier natin. Halimbawa, Meralco, naglalagay pa sila dito guys ng ito yung tinatawag na external isolation breaker. Isolation breaker. Ngayon dito na tayo sa loob na tayo ng bahay natin. Halimbawa, ito na circuit breaker na. Ngayon pag galing dito, maglalagay ako ng dito, pull box. Pull box to guys. Ngayon pagka galing dito, saka tayo pupunta sa ating outlet. Ito yung outlet natin. Tugang outlet. Gawin natin 2 piraso. Iyan. Isang circuito lang to guys. Yan. Ito service entrance. Yan. Ganyan lang guys. Ito yung line 1, line 2 natin. Ganun pa rin. Tapos, mayroon tayong ground yan. Sa outlet natin, may ground tayo. Yan. Yan guys, tuloy na tayo sa ating wiring. Ito guys, yung ating ground wire standard. Dapat kulay green siya. Sukat ko na siya. Tuloy ko na siya doon. Yan. Sundan nyo lang ako guys. Yan, papasok ko na siya. Flexible pipe natin to. Ang dumaan dito guys, bali 3 wires siya, 3 wires. Kasama dito yung niya, yung ground wire. Ito yung ground wire natin. Bawa mo natin siya. Ngayon. Ayan siya. Ito yung pull box natin. Ito siya. Yan, ito guys. Tapos ito siya. Itong first outlet natin. Maiwan na siya dito. Tayin ko lang yung ground. Lulog ko lang yung ground dito. Ito siya. Tuloy ko siya guys sa dulo. Ito na yung pangalawa natin. 2A. Yan. Yan na guys. Ngayon ang gagawin natin.
Itong andito sa unahan, nasa full box na din. Splicing lang tayo dito sa kanya. Magiging splicing box lang siya. Gagawin yun, gagawin ko, splice ko muna siya. Ayan. Splice ko siya sa dilaw din. Yan. Tapos yung puti, sa puti din. Sundan nyo lang ako guys. Yung ganyan guys, yung dilaw sa dilaw din, yung puti sa puti. Yung ating puti, yun ang ating line 1. Nasa sa inyo rin kung yung line 1 yung dilaw. Nasa sa inyo yung guys. Yan, ngayon ginamit ko puti, line 1. I-splice natin siya. Splice natin siya maigi para di siya maglulos. Pwede mong ibalik yung dulo para hindi siya makasundo. Yan guys. Itisin natin sa mabuti. Pati yung puno, itis din natin. Para talagang matigas siya. Yan guys. Yung ating ground, walang problema sa kanya kasi ano naman siya, buong wire siya, wala siyang putol, ito lang. Ipan lang, twist. Yung guys, naka-splice na siya. Tapos lalagyan natin ng cover. Ngayon dito tayo sa ano, ito na guys yung ano, itong ground wire natin guys, optional to. Pag mayroon kayong mga appliances sa bahay na mga metal yung kanyang katawan, gamitin nyo to guys. Gumamit kayo ng outlet na tatluhan guys, yung 3 prong. Mayroon siyang grounding na prong. Wala akong stock ngayon. Basta pag gamitin nyo to guys, ang gamitin yung outlet, may nabibili yon na pang industrial. Tatlo siya, 3 prong, hindi ganito. Kasi ito walang lagayan ng grounding guys, wala siya. Hindi siya masusupervise yung equipment natin. Kasi yung mga equipment natin, tatluhan siya guys. Mayroon siyang 3 prong. Kaya ito pang ano lang to, wala talaga siyang ano, walang pang earthing to, wala. Kaya ikabitan natin ngayon. I-lock lang natin siya sa loob. In case na mayroon kayong ganung mga appliances guys, yun ang bibilhin nyo na outlet, yung 3 butas. Para may lagayan kayo ng grounding guys. Yun. Tap ko na. Ito guys yung line 1. Kung dito siya, dito guys sa pagkakabit, ingat kayo dito. Ingat kayo. Baka magkamali kayo, pag mapagsama nyo dyan, isang linya to guys, yung yan magkatabi na yan, ito magkatabi na ito, isang linya lang to. Parang matulad kayo sa switch. Kailangan itong kabilang side dito, para doon pang tawid sa kabila guys. Pang jumper to, pang jumper, kaya mayroong isang butas dyan. Itong isang line to, dito natin sa kabila ikabit. Dyan. Yan. Ngayon gagawin natin dito, yung natitirang butas guys, jumper naman natin siya. Mayroon akong jumper wire dito. Push lang natin. Yan guys. Pumutol na ako ng jumper wire. Ganito lang guys. Jumper natin dyan. Yan. Line 1. Line 2. Ngayon itong kabilang side guys. Napansin nyo may naiwan tayo dito. Yan. Ito lang to. Palupan ko muna siya. Yan. Yan guys. Ngayon ito naman, kung napapansin nyo, may naiwan tayong butas. Dito naman siya natin ipasok. Ito yung line 1 natin. Pasok natin dyan. Pasok siya. Line 2 guys. Dito naman. Yan. Okay. Ganyan lang guys. Oh. Lusutan lang siya. Lulusot lang siya sa kabila.
Ngayon, ito na yung last natin. Ayan. Guys, ngayon ang gagawin natin dito, tulad ito, gagawa ko ng jumper wire. Gagawa tayo ng jumper wire. Maikli. Maikli yung nagawa ko, sorry. Maikli siya. Ito ko tumagal. Oops. Ayan guys. Jumper. Ito screw type to. Meron siyang may tornilyo siya. Ito maganda yung ganito. Talaga matibay siya. Di katulad ng mga iba yung mga flip type. Meron yun madaling mag-loose. Ito guys yung maganda. Pag bumili kayo mga ganito hanapin nyo. Guys, pasok na siya. Kahit lang natin yung tornilyo niya. Ang kabila naman. Loosin natin. Then tight. Okay, tight na siya. Next side. Okay. Loosen. Insert. Okay. Then tight. Tight na siya guys. Okay. Ngayon, itong kabilang side naman ng talupan natin. Yan. Okay. Insert. Then tight. Loosen. Okay. Insert here. Siya ito. Tight. Okay. Ilop lang natin sa loob yung ating ground wire. Optional siya. Pagka mayroon kayong sinasabi ko nga yung 3-prong na outlet, yun ang gamitin nyo guys. Tapos kung mayroon kayong mga appliances na kailangan ng grounding, itap nyo siya. Hindi ganitong klase ng outlet guys. Kailangan ang bilhin nyo yung may grounding prong, yung tatluhan. Tatlo yung kanyang butas. Ito dalawa lang to eh. Pang ano lang talaga to. Pang line 1, line 2 lang talaga siya. Wala siyang pang grounding. Yan, nagpitan lang natin siya. Sundan nyo lang ako guys. Yan. Kabila naman. Look lang natin siya dyan sa loob. Okay. Wala pala itong tumuluhan. Okay. Ito natin ito guys. Yan. Buo na yung ating outlet. Ngayon dito naman tayo sa ating source. Itong ating grounding, yan lang siya guys. Yan. Yan.
optional siya. Kung yung circuit breaker panel natin, mga metal, doon natin siya guys itatap. Doon natin i-hook up to. Dapat naka ano siya doon, nakatap siya doon. Pag metal, ito plastic naman to, wala tayong mapaglagyan. Saka hindi rin siya advisable dyan kasi hindi naman conductor ang plastic. Yung mga conductor lang guys, yung mga metal. Ngayon, kabit na natin itong ating line. Line 1 natin puti. Okay. Line 1 puti. Tatlo na siya. Line 1 puti. Okay. Line 2 dilaw. Okay. Okay guys, ayan siya. Tapos ko yung ating puti. Tapos ko yung ating dilaw. Okay. Hi guys, ngayon yung aking cover. Yan. Dapat may cover siya. Okay. Yan guys, buo na tayo. Ayan. Ito yung circuit breaker natin. Ito siya. Tapos, PB natin. Ibig sabihin pull box. Ito. Tapos, circuit outlet A. Circuit outlet A pa rin. Dalawang A siya. Ngayon, flexible, dumaan 3 wires. Line 1 tsaka line 2 plus ground wire. Ito siya guys. Meron tayong circuit breaker sa loob na ng bahay natin. Itong external isolation breaker, wala na tayo dito. Ano lang, demo lang naman to. Pero pagdating sa actual, mayroon to guys. Pagbaba ng meter base, ito yung kasunod. Ito yung kasunod. Huwag nyo siyang ilalagay dun sa ibabaw guys. Bawal sa ano yun, bawal sa Meralco yun. Kailangan after siya ng meter base. Huwag siya dun sa ibabaw ng meter base. Baka gamitin ng iba yun. Pag di nyo alam, binababa, tapos may nagja-jumper na doon. Bawal yung ganun. Kailangan after siya ng meter base at after siya ng metro guys. Sige, test tayo, actual test tayo. Tingnan natin kung buhay na yung mga circuit outlet natin. Gamit tayo ng multimeter guys. So guys, ito yung multimeter natin. Ito nabibili kay Dico. Sila ang supplier nito. Ito yung gawa nila, Wheeler. Ngayon, test natin yung power natin. Yung range ng digital multimeter na to is 200 saka 500. Yun lang, dalawang lang. Ngayon, lagay natin siya sa 500. Play safe tayo. Para sure ball safe din yung ating multimeter. Yan na guys. Nakapid 223 227. Ngayon, di pa tayo sa ating line side guys. I-on natin yung breaker. So guys, equal siya. Line side natin sa load side 226, 27, nagbabari lang siya. Okay, so tayo ngayon, mag-check na tayo ng ating ginawang power outlet. Dito tayo sa ito guys, itong una. Ito siya. Ito naman. Dito tayo sa una, check natin siya. Yan guys, 226, 27. Nagbabari siya sa ganung voltahe. Ayos na tayo dyan guys. Ngayon punta tayo sa pangalawa. Yan.
Yan guys, 228 volts. Parehas guys, nagbabari siya 26, 27, 28 yan. Ngayon buhay na siya. Ngayon try natin i-test siya. Saksakan natin siya. Ito guys, tingnan natin. Dito tayo sa 1A. Yan guys, charging siya. 1A. Ngayon, lipat natin sa kabila. 2A. 2A. Yan guys. Charging siya guys, oh. Nakapansin nyo yan, oh. Kulay green. Pwede natin patayin yung breaker natin. Yan guys, patay siya, wala, oh. O natin. Yan guys. Buo na yung ating power outlet na ginawa. Yan guys, kumbinsi ko okay yung ating circuit diagram natin. Ayos to guys, off to. Okay. Salamat guys sa inyo, salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye.